Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga aita sa sitio Pidpid, Porac, nanganganib mapaalis sa kinikilalang lupaing ninuno. San Simon Farmers na natulungan ni Senator Kiko Pangilinan may panawagan kay Presumptive Vice President Sara Duterte. Economic Zone, Agro-Industry, prioridad daw ni magalang Mayor-elect Malu Lacson. At pagbangon ng lokal na ekonomiya, sentro ng ika-15 anibersaryo ng CLTV. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nanganganib mapaalis sa kanilang kinalakihang lupa ang nasa 200 pamilya ng mga katutubong Aita sa sitio Pidpid, Porac, Pampanga. Bagamat may hawak na titulo, peke naman daw ito ayon mismo sa National Commission on Indigenous Peoples. Dinidinig na rin daw sa korte ang kaso kaugnay ng land dispute sa pagitan ng mga katutubo at ng pamilya Aison na may-ari raw ng lupa. May ulat si JM De Jesus. Ito na po ang tinatawag po na native title na sa amin dito po sa Sitio Pidpid. Sana makikita nyo lahat nandito na po. Kaya simikap kami rito. Gusto namin magkaroon kami ng sarili ng titulo at saka yung lupa namin. Yun lang, pinagtatatakan ko po, sana wag na pong mag-isip ng iba ng angkinin pa yung lupa namin. Ayaw namin yun. Nanindigan si Paramay Sibal, chieftain ng mga katutubong Aita sa sitio Pidpid, Porac, Pampanga, na sila ang nagmamay-ari ng lupang kanilang tinitirhan. Ipinakita niya sa CLTV News ang umunoy native title na kanilang pinanghahawakan bilang katibayan. Isang impormasyon kasi na nakarating sa kanilang komunidad na pawang ng isang pamilyang Aison daw ang lehitimong nagmamay-ari sa lupang sa paniwala nila ay bahagi ng kanilang ancestral domain. Hindi bababa sa 200 pamilya ng mga katutubong Aita ang naninirahan ngayon sa sitio Pidpid. Nagsimula na ng bata ko hanggang nakapag-asawa ko, dito na kami talaga. Pero sa kabila nito, may problema raw sa dokumentong hawak ang grupo ni Nasibal. Ang sabi nila, ang kitulo raw, piki raw ang kitulo namin. Ayon sa National Commission on Indigenous Peoples, hindi bahagi ng ancestral domain ang lupang kinatatayuan ng bahay ni Nasibal sa sitio Pidpid, Porac. Ang sitwasyon po natin sa actually doon sa sitio Pidpid, actually doon po yung sitio na yun ay hindi po part ng ancestral domain po yun. Actually sa atin po ngayon ay may ongoing case. Actually ito po yung nasa korte with a certain individual sa kay Aison family. Kali magkaroon ng compromise na doon sa willingness po nila na magbigay ng portion ng lupa. Insofar sa kwan po natin, sa feedback is actually they are willing, yung mga LGU po natin sa Porac, they are really willing to support us, pati yung mga elders dyan sa Porac. Even in fact, pati yung Aison, they are willing also to assist, even to give a portion of the property po para doon. Paliwanag ni Attorney Roland Calde, Regional Director ng NCIP Central Luzon, tanging ang tanggapan lamang nila at ang Department of Environment and Natural Resources at Department of Agriculture ang mga otorisado na magbigay ng titulo. Ang sitwasyon po natin ngayon dito ay yun nga yung pumupunta yung mga iba't ibang grupo na nagbibigay ng kung anong mga piking titulado, sinasabing may mga native title, at saka kung yung iba rin, meron yung isang grupo na pumupunta doon na sila daw yung Rodriguez family na authorized na pag-ari yung nagmamayari ng Pilipinas, na sila daw yung may authority, kaya nagkakaroon po ng malaking issue. Nanindigan naman si Sibal na sila ang lehitimong nagmamay-ari ng lupa. Nasabi nila na peke, sila na lang bahala sa taas. Sila na sila mag-usap. Kami, labas na kami doon pag peke. Pero sinasabi namin, puros katotohanan. Pinuno namin, kasi dito na sila pinanganak. Lolo ng tatay ko, lolo ng nanay ko, dito na sila. At saka lahat ng kaibigan, yung mga minong, sinasabi nila kahit yung mga magulang ko rin,
Si Aison, wala siyang lupa rito. Wala. Daing pa niya, labis na raw naapektuhan ng kanilang kabuhayan dahil na rin sa usaping ito. Lalo na ito, abala pa sa akin, malaki. Ilang taon, 3 taon na ako nang di nakapagtanim. Kahit lang kamuti lang. Kahit lang gabi lang. Wala. Puros mga anak ko, sila nagtatanim. Binibigyan ako ng pamasahe, ang lakad ko. Lalo na sa hearing, komisyang, lahat ng papel, pag wala kang pera, inisip ko lang na may kilala ako ng yung mga kaibigan, binibigyan ako ng 200, 300, tinatanggap ko na. Komisyan, pag hearing, hindi na ako kumakain ng kanin. Puros tubig lang yan. Tumanggi naman ang magbigay ng pahayag ang legal counsel ng pamilya Aison at sinabing sa korte na lamang ang iahay ng kanilang panig. Nakatakdang magkita ulit sa korte ang dalawang kampo sa ika-30 ng Mayo kaugnay ng usapin sa lupa. JM De Jesus, CLTV News. Tanggap na raw ng mga magsasaka sa San Simon, Pampanga na natulungan ni Senator Kiko Pangilinan na hindi pinalad ng kanilang kandidato sa vice presidential race. Sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin sila sa mga naitulong ni Pangilinan at nananawagan naman kay presumptive Vice President Sara Duterte na tutukan ang kanilang sektor. May exclusive report si JM De Jesus. Emosyonal ang tagpo ng mga magsasaka mula San Nicolas, San Simon, Pampanga at nang nooy kandidato sa pagka-vice presidente na si Kiko Pangilinan sa Mandarakaran People's Rally noong April 9, 2022 sa Pampanga. Sa mismong entablado, itinaas nila ang kamay ni Senator Kiko Pangilinan at katandem nito na si Vice President Leni Robredo. Ilan lamang daw sila sa mga natulungan ni Senator Pangilinan sa kanyang mga programa para sa mga kababayan natin nasa sektor ng agrikultura. Kaya ganun na lamang din ang kanilang pagtindig upang magbigay suporta sa mambabatas. Batay sa partial unofficial data ng PPCRV, higit 9 na milyong boto ang nakuha ni Pangilinan sa vice presidential race, malayo at hindi sapat para talunin si Davao City Mayor Sara Duterte na nakakuha naman ng higit 31 million votes. Sa panayam ng CLTV News kina Tatay Virgilio at Jeronimo Alfaro nitong ika-18 ng Mayo, batid pa rin sa kanilang mukha ang kalungkutan dahil sa pagkatalo ng kanilang sinusuportahang kandidato. Sa kabila nito, tanggap na umuno nila na hindi pinalad si Senator Pangilinan at ngayon ay may panawagan kay Presumptive Vice President Duterte. Panawagan ko sa kanya, talagang dapat talagang magkasikasuhin ng pag-maintain sa supply dito, lalo na sa palayan. Kukulang tayo ng advice sa ganung bagay. Ngayon wala na tayong tanong dito, no. Si Tatay Virgilio naman ay humina ang pandinig at hirap na magsalita. Anya, masaya daw siya na sinuportahan ng Leni Kiko tandem sa abot ng kanyang makakaya. Noon, wala pa akong masyadong karamdaman noon. Kaya maligaya ako noon. Bagamat hindi pinalad na maluklok si Senator Kiko ay hindi raw sila makakalimot sa mga tulong na ibinigay niya at nagbigay sila ng maikling mensahe para sa mambabatas. Ang mensaheng may bibigay ko lang sa kanila ito. Magpuan muli. Huwag magsawa. Para guminawa, para masibon na talaga yung ating si Kiko, ayun, masuportan na muli ang pagkakandidatura niya. Huwag magsawang ulit-ulitin. Handa naman umuno silang tulungan at suportahan si Presumptive VP Sara Duterte dahil siya napili ng nakararami. Sa mga kasamaan namin din nung nagboto sa kanya, tulungan natin si Sara
Sa sa kanila, ibigay yung hinihingi ng kanilang pagupo. Ayon sa pag-aaral na ginawa ng Department of Agriculture, maaaring dumanas ng kritikal na kakulangan ng mga magsasaka sa loob lamang ng 12 taon. Dahil sa pagbaba ng trabaho at sektor ng agrikultura na pinalala ng pagtanda ng mga magsasaka at kakulangan sa makabagong kagamitan. Ang average na edad ng mga magsasaka sa Pilipinas ay naglalaro sa 57 to 59 years old. GM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Economic Zone, Agro-Industry prioridad daw ni Magalang Mayor-elect Manu Lacson. At BIR Revenue Region 4, sinabing good taxpayer ang mga negosyo nasa ilalim ng Mega World. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, sa muling pagbabalik sa munisipyo ng Magalang, Pampanga, prioridad daw ni Mayor-elect Manu Lacson na palakasin ang lokal na ekonomiya sa kanilang bayan. Kabilang sa kanyang target ang pagkakaroon ng isang economic zone at higit na pagpapasigla sa agro-industry. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. 27 votes lamang ang ipinanalo ni incumbent Magalang Mayor Romulo Romy Pecson noong 2019 midterm election sa nooy nakaupong si Mayor Manu Lacson. Dahil sa iba't ibang aberya, inabot ng 4 na araw bago maiproklama si Pecson. Makalipas ang 3 taon, iba naman ang naging sitwasyon. Ayon mismo kay Mayor-elect Manu Lacson na wagi sa kakatapos lang na 2022 elections. Masaya ako, nanalo tayo ngayon, no? Ang kaibahan talaga nito kasi on the day of election mismo, nalaman namin yung resulta. Last time kasi it took us 4 days. 4 days para malaman namin yung nanalo dito sa Magalang. And it turned out na tayo natalo noon. Pero ngayon, para bang nakuha natin ulit yung siguro para sa atin dati, no, na so overwhelming yung support ng tao. We never really expected yung lamang namin na ganyan kalaki. Higit 38,000 votes ang nakuha ni Lacson habang nasa higit 29,000 naman kay Pecson. Halos 8,000 ang lamang ng nagbabalik sa munisipyo na si Mayor-elect Lacson. 25 sa 27 barangay sa Magalang, Pampanga ang nagbigay din ng mataas na numero sa dating alkalde. Paniwala niya, indikasyon daw ito na nakita ng kanyang mga kabalin ang kanyang sinseridad sa paglilingkod kahit wala siya sa pwesto noong panahon ng pandemya. At malaking bagay din umano ang suporta ni Governor Dennis Delta Pineda na umalalay sa mga kabalin sa panahon ng krisis. I really played an active role in parang sa COVID response ni Governor Dennis sa pandemic. So yung mga tao, maririnig mo, sasabihin nila,
Dintoya, napepaltoya niyang pandemic at suya, linuwal yan niyang pandemic. Prioridad ng bagong halal na si Lacson ang agro-industrial, partikular na ang pagbabalik ng sigla ng swine production sa Magalang. Sinabi din niya na inaasahang puposisyon ang magiging lugar ng economic zone ang kanilang bayan na kikilalanin ng Philippine Economic Zone Authority. Industry po ng Magalang is agro-industrial, no, sa agriculture. Marami po talagang na affected sa mga livestock na players dito kasi during yung ang swine, African swine flu, ganon. So we need to rebuild yung industry na yon kasi it really contributes a lot of sa revenue ng Magalang. Also, PEZA will be stepping in na po sa Magalang kasi nahinto ito. Pero the development is continuous po, so they will be opening siguro this year or early next year. Nagpasalamat naman si Mayor-elect Lacson at iginarantiyan nito na hindi lamang sa panahon ng kampanya mararamdaman ng kanyang mga kababayan ang branding niyang mabuting gobyerno. Dakal pong salamat king tiwalang bingiyo ka na ako at bala pong papanyambutan nyo ko king balenta mo. May itong istorya po yung malilyari king balen. Kayo po migaga na ka at suya po king masalyaseng gamat inke kayong balen. Ngayon inke katamong balen. Uling kalupa na dati. Higitan ko pa po itang inobrata mo kanita. Paulo G. Santos, CLTV News. Good taxpayer. Ganito inilarawan ng opisyal ng Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue Region 4 ang kumpanyang nakarehistro sa Pampanga ng Real Estate Corporation na Mega World. Ito'y matapos maging laman ng mga balita ang pagpapataw ng closure order ng BIR sa main office ng nasabing korporasyon. May ulat si Paulo G. Santos. Nagdulot ng pangamba sa ilang investor ng big-time real estate company na Mega World ang inilabas na media advisory ng Bureau of Internal Revenue nitong May 17. Mag-i-issue raw ng closure order ang BIR sa main office ng Mega World sa Bonifacio Global City sa Taguig sa petsang May 18. Sa request for media coverage ng BIR, naka-indicate pa ang mga attendees na sina BIR Deputy Commissioner Arnel Cuballa, Regional Director Eduardo Pagulayan Jr. at ilang opisyal ng Revenue Region 8B. Ngunit hindi naman nakadetalye dito ang tax offense o violation ng Mega World. Tumugon agad ang Corporate Communication Officer ng Mega World na si Francisco Canuto at sinabing kinaklaro nila sa BIR ang sinasabing closure order. Di kalaunay, sinabing na-resolba na raw ito. Sa latest official statement ng Mega World na inilabas nitong May 18, nilinaw ng kumpanya na wala silang outstanding unpaid liability sa BIR. Nasa kategorya din umano na large taxpayer services na nasa ilalim ng BIR head office ang kanilang kumpanya. May disagreement o hindi pagkakaunawaan lamang umano ang BIR Regional Office 8B sa jurisdiksyon ng tax audit nito at ito'y naresolba na. Dito sa Pampanga, 36.6 hectare na prime property sa siyudad ng San Fernando na kung tawagin ay Capital Town ay isa sa pinakamalaking proyekto ng Investment Integrated Township Program ng Mega World Corporation. Paglilinaw naman ni BIR RR4 Revenue District 21B, base sa kanilang record kahit nasa isang umbrella ng Mega World Corporation, iba naman ang kumpanya na nakarehistro dito. Particular registration of this developer is independent from that is being, let us say, subject to investigation or whatever enforcement activities applicable to it. So, nevertheless, meron rin silang relationship or indirect participation roon sa ownership ng company. But it is separate and distinct from that doon sa main nila. So, meron pong local corporation na ipinut up para dito at yun po ay nagparehistro under this province and under this district. Good taxpayer din umano at wala itong pending na kaso sa Revenue District 21B. Para as the tax administration is concerned, the district office is
monitoring the compliance of this taxpayer registered locally under RDO 21B. Pero walang kaso? Yes, sir. So far, wala naman tayong na-identify na violation or na-report sa atin. Samantala, tumaas ang koleksyon ng Revenue District 21B ng 1.647 billion pesos nitong buwan ng Abril at pumalo naman umano sa 37% ang tax collection para sa buwan ng Mayo. Panawagan ng opisyal, kailangan umanong mag-comply ang mga kumpanya at korporasyon na mag-file ng Corporate Annual Tax Return at Value Added Tax Return bago matapos ang buwan ng Mayo. Nakamit natin yung ating ini-assign, yung goal natin sa buwan ng Abril. Para naman sa buwan ng Mayo, meron tayong 37% collection for the month. So we still have value-added tax and corporate income tax return coming this last week of May. So inaasahan natin na makukuha rin natin ang goal. Huwag lang pong papalya ang ating mga butihing Kapampangan, mga taxpayer sa ating probinsya, na i-file nila yung kanilang VAT returns on time at saka yung kanilang quarterly income tax returns. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. New COVID-19 cases sa bansa maaaring umabot sa 500 kada araw dahil sa Omicron subvariant ayon sa eksperto. Mga bagong hala na opisyal isasalang sa Good Governance Seminar ng DILG. At pagbangon ng lokal na ekonomiya, sentro ng ika-15 anibersaryo ng CLTV. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Isang infectious disease expert ang nagbabala na posibleng umabot sa 500 bagong kaso ng COVID-19 ang maitala kada araw dahil na rin sa presensya ng subvariant ng Omicron. Posible raw kumalat ang virus sa mga lugar na mababa ang vaccination rate at dense o makapal ang bilang ng populasyon. Narito ang report.
malaki raw ang posibilidad na magkaroon ng pagtaas sa COVID-19 cases sa bansa na aabot hanggang 500 kada araw. Ayon kay Dr. Ronjin Solante, isang infectious disease expert, ito'y dahil sa presensya ng bagong sublineage ng Omicron BA 2.12.1. Ang pagtaas ng kaso ay maaaring maranasan sa mga lugar na may mababang vaccination coverage at sa may dense population. Gayunman, sa kabila ng pangamba ng pagtaas ng kaso, hindi naman daw maaapektuhan ng hospitalization rate ng bansa. Ang expectations natin dito tataas ang kaso, especially in those areas na walang masyado ang mababa ang vaccination rate, no? At importante dito na alam natin itong variant or sub-lineage na to ay napakataas ang transmissibility. So, vulnerable ang population natin, especially for those na wala talagang bakuna, kung doon sa may mga bakuna, no? Especially for those getting booster. So, there's a possibility, no? Malaking posibilidad yan na medyo tataas ang kaso. But I don't think it will be enough to affect our hospitalization rate. Binigyang diin din ni Solante na ang bilang ay maaaring hindi accurate lalo pat mababa ang testing para sa naturang sakit. Ang iba raw ay hindi na rin nagpapatest sa kabila ng pagkakaroon ng sintomas. Might not be able to reflect kung ano talagang totoong number ng cases na nangyayari ngayon sa ground over that of those who were tested and are positive RT-PCR. Sa pinakahuling datos ng Department of Health, nasa 103 new COVID cases ang naitala habang 2,241 na aktibong kaso as of May 18. Ayon sa DOH, na-detect ang bagong subvariant ng Omicron mula sa 11 foreigners at 3 Pilipino. Angelica Cara, CLTV News. Lahat ng bagong halal na opisyal ng lokal na pamahalaan ay isasalang sa Capacity Development Program ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Sa taong ito, hybrid ang magiging forma ng training kung saan may modular at face-to-face na pangungunahan ng Local Government Academy. Narito ang detalye ng palitan niya. Handa na umano ang Department of the Interior and Local Government o DILG para sa Capacity Development Program ng mga bagong halal na opisyal sa katatapos lang na May 9 elections. Sa ilalim ng newly elected officials o NEO program ng DILG, hindi lamang mga baguhan o first-termer ang mga isasalang sa training kundi maging ang mga re-electionist. Hybrid umano ang NEO program, may face-to-face at modular approach. Pagkatapos ng transition period o pagkaupo nila sa July 1 ay magkakaroon na sila ng basic orientation. Susundan ito ng formulation ng LGU plans, webinar on executive sessions and alliance building at enhancing LGU performance. Para sa mga re-electionist, mayroon umanong sharpening taso kung saan ilalahad ang mga intervention kung paano higit na mapagbubuti ang kanilang performance sa pamamahala. Magsisimula na tayo dun sa mga capability building ng aming department, particularly yung mga newly elected officials. So nakakamada na lahat ang ating mga trainings for them at iisa lang din yung goal natin na matuto talaga at maturuan sila ng mabuting pamamahala sa ating mga lokal na pamahalaan. Ayon sa DILG, lahat umano ito ay kailangang magawa within 100 days pag-upo nila sa pwesto sa pangunguna ng Local Government Academy na pinangangasiwaan ng kagawaran. Sa mismo ika-100 araw nila sa pwesto ay magsusumite umano ang mga bagong halal na opisyal ng kanilang accomplishment report batay sa target na inilatag sa kanilang panahon ng kanilang training. Angelica Cara, CLTV News. Sari-sari aktibidad ang naghihintay para sa ating mga kabalen at kareliyon ngayong Biyernes para po sa selebrasyon ng ika-15 anibersaryo ng CLTV. Nakasentro sa pagbangon ng lokal na ekonomiya ang pagdiriwang nagaganapin sa Robinson Star Mills, Pampanga. Ano na nga ba ang mga dapat abangan? Alamin po yan sa ulat ni JF de Jesus.
Sa pagnanais na makatulong sa komunidad at maging enabler of public good, itinayo ni Yumaong Laos Group of Companies Chairman and CEO Levi P. Laos ang Central Luzon Television o CLTV noong taong 2007. Magmula noon, naging sandigan ng rehiyon ng CLTV sa paghahatid ng mga napapanahong impormasyon na mahalaga para gabayan ng bawat desisyon. At sa kabila ng krisis sa dulot ng COVID-19 pandemic, hindi huminto ang CLTV sa pagbibigay ng makatotohanan at maaasahang balita para sa mga mamamayan ng Central Luzon. Ngayong nagluwag na ang quarantine restrictions sa nagbubukas na ekonomiya at mga negosyo, nariyan pa din ang CLTV para umantabay sa ating mga kababayan. True to its mantra na championing local pride, sentro sa pagbangon ng lokal na ekonomiya ang selebrasyon ng ika-15 anibersaryo ng CLTV. Kaya naman ngayon meron kaming dadating na selebrasyon, no? 15 years anniversary ng CLTV. Ang focus namin talaga ay ang lokal na ekonomiya. Kung paano makakatulong ang CLTV sa pagbabalik. Sabi mo nga, pagbabounce back nitong mga SMEs natin na tinatawag, small medium enterprises. May temang ibalik ang sigla, ibalik ang siya ng lokal na ekonomiya. Kasamang Department of Trade and Industry, Pampanga Chamber of Commerce o PAMCHAM, at ang City Tourism Office ng Ciudad San Fernando, gaganapin ang BISCON at Partner Appreciation Night ng CLTV sa Robinson Star Mills, 5:30 p.m. ng Biyernes, May 20. Dito pararangalan ng mga natatanging naging kaagapay ng CLTV upang maisikatuparan ang misyon nito. Isang trade fair at CLTV photo exhibit din ang bubuksan ng alas 10 ng umaga. Hindi tayong trade fair at lalahukin or makikibahagi sa atin ng mga more or less 21 na local traders. Magdi-display sila ng mga iba't ibang produkto nila at ang mga serbisyo na pwede nilang ibahagi sa mga tao, no, na nasa mall. So, magra-run naman yon May 20 hanggang May 30. Tapos meron din tayong CLTV photo exhibit. So ano naman ang makikita dito? Ang mga iba't ibang memorabilia ng CLTV through the years, yung mga lumang equipment natin, yung mga lumang mga pictures natin during the pinatubo. So mga iba't ibang mga karanasan at mga successes, no, triumphs ng CLTV na pwede namin ibahagi, lalong-lalo na sa mga estudyante na kumukuha ng mga kursong journalism, communications, yung mga Pwedeng bisitahin ang mga nasabing aktibidad sa Robinson Star Mills dahil libre ito sa publiko. Inaanyahan ko po kayo. I would like to invite everyone na makibahagi at samahan niyo po kami sa pag-celebrate ng aming 15 years sa paghihimpapawid, no, ang CLTV. JM De Jesus, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News.
Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clock. Ito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Frontal system po nakaka-apekto ngayon dito sa may extreme northern Luzon, kaya po ang Batanes, Babuyan Islands at Ilocos Norte ay magiging maulap po ang papawirin na may inaasahan pong mga pagulan. Ito po ay dulot ng frontal system. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron din po tayong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. Samantala, formal na pong inanunsyo ng Pag-asa na tayo po ay nasa rainy season na. Simula po ito kahapon, nagpalabas na po ng press release ang ating ahensya na sa onset po ng rainy season. Kaya ang lahat po ay pinag-iingat. Palagi na po magdala ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan. At sa ngayon po ay wala pa naman po tayong inaasahang bagyo, pero posible na po na magkaroon po tayo ng mga sunod-sunod ng mga LPAs na yung iba po doon ay posible ding maging isang bagyo. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang pumpersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat.